Yan, lakad-lakad tayo sa city ng Ploiest. Doon sa bandang likod ko ay yung Central Hotel na tinitirhan ko. Doon, banda doon, yun Central Hotel. Ito yung pinaka main street nila. Saka dito, pwede tayo ritong kumain sa Win Market Shopping Center. Ang sarado yata yung ibang shop eh. Kaya lakad-lakad mo na. Yun, banda doon ako nakatira, Central Hotel. Para sa sunod na 8 days or 9 days, 10 days yata eh. So dito maraming shops. Yan, Domino's, Win Market. Mamaya pupunta ako dito sa may market, bibili ng pagkain, shopping. Ayun, itong regalo, Mercedes-Benz. Siguro magandang maglakad dito sa gabi pag marami ng ilaw, kasi naka-display na yung mga lights nila, Christmas lights. Sentro pero sarado lahat. Ang maganda yung location ng hotel na binigay sa amin eh. Sentrong-sentro eh. Yan, marami palang nakapaligid ng mga shops dito eh. Hindi na kailangan lumayo pa pag kumain. Sana may mga bukas dyan, mga restaurant. Ayan, siguro mamayang gabi maganda ang lights dito. Baka ikot-ikot tayo mamaya konti rito. Ayan, ang close ng Romania. So upo muna ako dito para pahinga ng konti. Oh. Tingin sila sa akin eh. Yan. Dito tayo sa may sentrum ng Ploiesti Romania. Ano daw tong Ploiesti? 16 kilometers lang daw papuntang Bucharest. So sana naman magkakaroon ng day off, baka sakaling makapamasyal doon. Dito tayo, gala-gala. Yan. Karoon silang Jazz Festival ng Ploiesti 25 to 29 ng November. Tapos na. Wala pa. Meron pa pala dyan. Hanggang 29 pa yung Jazz Festival nila. So kakapagabi.
Yan, ikot-ikot sa center ng Ploiesti. Ganda na yung ano rito, design. Ganda to pag may ilaw na. Pasko na sa kanila, laki ng parol oh. Siguro mamayang gabi papailawin yan eh. At alay mo, makikita din natin yan mamayang gabi. Kasi malapit lang to sa hotel na pinagsihan ko, kaya baka sakali pag dumilim ng konti, pag nagkakailaw, punta tayo rito kahit mga 10 minutes. Ayan, wala pang ilaw ah. Doon sa kabila ay mukhang simbahan eh. So dito halos lahat yata parang Katolik din sila eh. Tawid mo na sa kabila, hanap tayo ng pagkain. Yan, ikot-ikot habang may araw pa. Saka hindi masyadong malamig pa. Pag malamig na, wala na. Baka bukas wala na dahil pasok na sa trabaho. Wala nang ikot-ikot. Work na naman. Tawid tayo sa kabilang side. Yun, doon yung papuntang Prahova. Sana makapuntang Prahova kay Dracula. Kaso mga 100 kilometers pa mula rito yung ano ni Dracula eh, castle niya. Tingin ulit rito sa may bandang park. Parang post office yata yun dun, official postal hale. Silmilia. Dito tayo sa may maliit na park. Yan, sa tapat ng Centrale. Nakalagay dito.
Halili Centrale. Parang train station yata eh. Yan. Subukan natin umupo sa park nila at pa-relax, relax. Pipil din natin na para tayong ano eh Romanish.